Mga kababayan, pangalawa at isa pa sa mahalagang gawain ng pamalang lungsod sa kasalukuyan, bukod sa inilalagay natin at sinusuportahan natin yung ating mga medical institution at ating mga frontliners para tulungan at mailagay sa maayos na kalusugan na may mga sakit, mga nahawa. No? Uh, today, uh, nais ko pong ibalita sa inyo na umabot po sa 31,889 na pamilya ang nadeliberan natin ng pagkain sa kanika nilang bahay. No? Ulitin ko po, no? Ito po uh, medyo, medyo natutuwa po ako konti. Pero may malungkot din pong balita yan. ko, kwento ko. No? 31,889 na pamilya ang nabiyayaan maghapon at hanggang ngayong magdamag. No, sa buong Maynila. So kung nung March 23 naka 20,507 tayo at 18,857 5,399 uh, nung March 25 today 31,889. Maraming salamat no sa ating mga tumutulong. Sa ngayon po sa apat na araw ng pagbibigay natin ng ayuda sa mga mahihirap nating kababayan at uh, middle class, mayaman, lahat, pinipilit nating abutin. No? Total po natin ay 76,632 families na in 4 days. More to go. Malayo pa. Malayo pa. Uulitin ko, no, mga kawa, as long as dumating yung supplies, hindi po mag-iinit ang pwit niyan, i po namin kaagad uh, sa inyo. Ngayon, meron lang akong konting panawagan, mga kababayan, uh, meron kayong makikita misan, no? uh, lalo na yung uh, sa may bandang, I think, sa Santa Mesa area ito, nakita ninyo, hindi ho siya nakabox. No? Naka-plastic bag ho siya. Ay, ayan yung hawak ni tatay. No? Naka-plastic bag siya. Pagpasensyahan nyo na. Bakit po? Sapagkat pagkata uh, kagabi, mga alas gis ng gabi, eh, dinesisyonan ko na po na i-repack ng syudad ng Maynila na lamang. No? Yung ating ayuda sa pagkain sa mga pamilyang manalenyo. Mas gusto ko po sana presentable. Mas gusto ko po sana disente. Pero yung dis disente sa kumukulong, kumakalam na sikmura, eh, Medyo talagang mas inuna ko na ho na desisyonan na yung mga nahihirapan nating mga kababayan. Kaya kung sakali lang, huwag nyo na pong ipagkumpara. Kung sakali lamang nakatanggap kayo plastic bag, pag pa ako na po humingi ng paumanin. Paumanin na. Gusto ko maayos ibigay sa inyo. Pero mas gusto kong bigyan ng attention yung kagipitan ng ating mga kababayan. Kaya po minabuti ko kagabi hanggang madaling araw, hanggang kaninang umaga. Maraming salamat sa mga Bekshi ng Maynila, yung ating mga uh, asosasyon ng uh, gay society sa lungsod ng Maynila. Thank you very much, nag-volunteer kayo, nangamuyat kayo lah napuyat kayo lahat. Maraming salamat sa mga staff namin na nag, uh, talagang, can you imagine, an, an 11,000 bugs in a matter of few hours. I decided to do that so that we can extend and we can reach every family as soon as possible. Oh, especially nowadays in our trying times. So, mga kababayan, ako na po ang humihingi ng pasensya. Oh, pero ngayong araw na ito, ah, halos ah, may malaki tayong dumating na supply at patuloy na iti-deliver. Hanggang mamaya ho, may hinihintay pa ho kami supply na naka mga nakakarton no ng maayos. Uh, pu'yan po yan ngayon sa mga uh, respective barangays. Pipilitin po natin. Ang katunayan niyan mga kababayan, kung yan ay good news para sa akin, na mas marami tayong marit sa araw-araw. Meron po ako. Ako po ay uh, una nakikiramay sa mga kababayan natin nanonood. May isa po kaming empleyado, uh, siguro dala ng sobrang pagod, hirap, no? ay, uh, at siya ay may karamdaman din, uh, matagal na. Pero sa dedikasyon niya na makiisa sa gawain ng pamalang paglingkuran kayo, siya po ay uh, sumakabilang buhay kanina lamang ho. Inatake po siya ng kanyang sakit at uh, siya po ay uh, wala na uh, sa pamilya po ng isa naming empleyado sa DPS. Uh, ako po ay uh, taus-pusong uh, nakikiramay sa inyo sa pamilya ng isa nating empleyado. Hindi po siya namatay sa COVID. Hindi po siya namatay as bilang PUI. Namatay siyang bumubuhat ng mga pagkain niyo ay dinideliver natin sa ating mga kababayan. Hirap. Yan ang uh, sitwasyon. Pero katulad ng lagi namin sinasabi sa inyo, uh, hindi po kami magre -reklamo. Hindi po kami magdadahilan. Tutok din namin ang aming tungkulin sa inyo. Sukdulan hindi na matatawaran yung dedikasyon ng mga empleyado ng Lungsod ng Maynila. Sa pamilya ng isang TPS uh, namin, uh, nakikiramay po kami. Uh, we will attend to you. Uh, alulungkot po kami. Ayan po mga kaibigan, uh, I'm just trying to relate to you how hard it is, but we will never complain. We will not ask the reason why, why, why. And I hope you do the same. Huwag na kayong mag, mag ng dahilan. Huwag na kayong magtanong kung bakit. Dahil wala. Ang tanging kailangan umiral sa atin ngayon, puro pang-unaw at pagmamalasakit sa kapwa. Pero yan ang aming tungkulin. Yan ang aming kagampanan. At ang tanging hinihingi lang namin sa inyo ay simple lang. Kasama ng hinihingi ng aming mga frontliners sa mga doktor na namatay na. Kanina may namatay na naman na doktor. Nakikiramay po ang lungsod ng Manila. Sa mga nurse na nagkakasakit. Sa mga pulis na nagkakasakit. Marami po. Eh, nalulungkot po kami. E tutulong naman po kami in our own little way. Kaya ang tanging hinihingi lang namin sa inyo, mga kababayan. Stay home. Stay healthy. Stay safe. Wala naman po ang iba. We will do our job. It may not be, maaring hindi perfecto. Maaring may pagkukula. Basta ang unang requirements, gagampanan namin ang aming tungkulin at siya namang amin pang pagbubutihin. yoo kung hindi sapat. At yung pagkukulang, amin po namin pupunan. Yun lamang po ang hinihingi sa inyo ng national government at ng inyong city government, ang inyong pakikisa. So sa mga lumisan, biktima ng virus ito at biktima or namatay dahil sa sobrang ng pagod, no? eh, nakikiramay po kami sa inyo. So, 31,889 today. And we'll do better. Liting ko. Dumating ang supply, baba kagad sa inyo. Hindi namin patatagalin. Nakakalungkot po pag may mga storya pong ganyan. Isang membro po ng DPS ang pumanaw po uh, habang nasa duty, hindi po dahil sa COVID, kundi po sa kanyang uh, sakit. Uh, may sakit na po siya, pero siya po ay tumulong pa rin. Siguro nakita po niya yung pong severity ng mga pangyayari, kaya gusto niyang tumulong. And yun na nga po, nabuhis po niya yung kanyang buhay uh, in the line of duty. Sana po pag natapos po ito, ay maparangalan din po ng lungsod po ng Maynila lahat po nung nagbuwis ng kanilang buhay para po sa mga ginagawa po sa lungsod po ng Maynila and uh, talagang uh, um, hindi po madali para po sa pamilya pero yung po yung kanilang kanilang uh, kapamilya yung kanilang mahal sa buhay ay namatay po bilang isang bayani at hindi po makakalimutan kay kailan man yung pong kanyang serbisyo na binigay po sa kanyang bayan at sa kanyang lungsod so Maraming salamat po dun po sa DPS na nagbigay po ng kanyang buhay sa serbisyo. Okay guys, thank you very much po. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. See you po sa next video. Pilipinas, God first. Bye-bye guys.